Fifth painting? Yeah, yeah. Catch! So we will gonna assemble the chair. Dito na kami sa bahay, guys. So, ano natin, i-haul natin kung ano yung napamili namin. So, ano to ha, mix na sa tatlong stores, tatlo or apat. So, ito yung nabili namin. Gagamitin namin to sa my cabinet. At saka, bumili kami ng hanger, tape, ito para sa upuan, para hindi magasgas yung sahig. So, binili namin dalawa. Tapos, bumili kami ng silicone para sa mga gilid-gilid ng dun sa may kitchen. At isa pang hanger. Bumili din kami ng ganito, guys. Ito yung pang connect dito. Parang ganun siya. Ala, hindi siya maano. Hindi siya magkasya. Parang. Ay, kasya pala. So, yan. Saka, itong wire para sa TV. At itong perfume para sa vacuum. Vacuum cleaner. At itong para siyang ano guys, para siyang yung ilalagay sa my drawers at ano siya, parang division sa my drawers kasi malaki yung drawers namin, so need namin ng ganito. Pakita ko mamaya kung paano siya gagamitin. Papa. Hi. Come in. Si Habi, nasa akin yung ano niya. Sa akin yung susi. At saka ito para sa curtains. Dalawa. Isa pa nito. At itong cortina, guys, yung nabili namin. Kulay maroon. Saka maroon siya, guys. So, tingnan natin kung maganda ba siya. Kung hindi, papalit. At saka isang ganito. So, yun lang lahat, guys, yung napamili namin. Okay, we'll make coffee then. We'll make coffee. Coffee, coffee, coffee. He's a coffee monster. Para yung soap ko. Coffee monster. Such a coffee monster. So, my love, how many cups you can drink in a day? I don't know, 20 cups? 20? Yeah. My God. It's a normal day. Why you're naked? Not naked. Why do you need to eat your bread here? Because you are so in hurry. We'll see if it will fit on 6. I'm so good in calculation here. Oh, there's a little bit not so good. And we will get paper here.
We need 1, 2. Don't have coffee, malam. Ingenting. You're painting? Ja, ja. Catch! So, we will gonna assemble the chair. So, mag-unbox tayo ng isang, meron ditong 6. So, isa lang muna yung i-unbox natin kasi palobat na yung camera. So, tingnan natin kung ano yung, paano siya i-assemble. Tingnan natin. Uy, ang dilim. Mag-lights tayo dito. Dito mag-lights tayo. Ito. So, ito yung switch. Ito yung switch namin. Ito na. Uy, hindi na switch. O, din. Yun. So, ito lang yung switch namin, guys. So, tingnan natin. Dito tayo. Dito tayo banda. Ano pala siya? Bamboo? Ganito siya, guys. And then, meron siyang ganito. Kaya natin to, guys. Ganito siya. It's like this. Ganito lang siya, guys. Meron siyang picture dito at isuscrew mo lang siya at meron din siyang screw dito. So, okay na okay yung ano talaga. Hindi siya mahirap. Ganyan mo lang siya. So, follow lang natin yung steps. At saka dito yung mahaba. Ganyan. Ganyan lang. Tapos, meron pala siya.
Guys, lagyan natin ng ganito para hindi siya magasgas yung sahig. Lagyan natin dito. Ito na siya, guys. So, yun. So, i-assemble ko lang yung 5 na tira. Tapos, ipapakita ko yung anong itsura niya sa table. So, ano si Abby, nagpipintura siya dun. Diyan ko sinasabi yung ilalagay namin na wood dyan sa may floor. So, bukas, bibili kami ng wood at ilalagay namin sa sahig doon sa may balcony para matapos na siya at makapag-ask na kami sa bangko kung magkano yung additional na makukuha namin sa loan para sa bathroom namin. A few moments later. This is our first time eating at the table since we moved in. Since February, I guess. And then, ngayon na kami nakabili ng upuan. It's salmon. Oy. So we have salmon. Come na, my love. Eat now.